Namiyaka mga sahaba ko Rasulullah, hay Rasulullah, na an asakat tau ko mga pagariyami. Iman to na di isira katal maut, namiya bubasa nungan agumiya bubasa gawi, na di kautas aniwanian na sekanian na berasimba, ayam ananian na unutang kanian. Na sumiungon sa Rasulullah, na inisi yang ko mga pamilya niyan, anto na igal bakang kaya datu, mama. Natigiran aya Rasulullah aya bu agal bakyan nakapanambayan igira mi was Ramadan na di mamuasa uwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami, si iku agama Islam na sampurna ku bangsa kakagia langon tanway bangsa maranaw asa sa timan na apus api putu-putul sang kaya patap pengampung ranaw na oriano okya bantuga ko si ikukad ng tanwa Rabbul Alamin adi ipanagip po ng kulangwan ugalbak na taros sa pitumang kedang kuwada at Tuhan asimbaan aynun tabus wallah adi yung diungan ulangwan mga kaaden na ini da urwat kenong penakiat tumang kedia keng kunabit tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na terus sa salawat tangkos kaniyang kakagikun asukwat salawat ikun nabitan wa Muhammad sama kaisana pakis salawatan wallah sama kasapul. Katawang kuwa ayas sabab at yadi mong tanuiman tuwa masa na diyang kaya kinibentalan tanu isa adi ilong di kam basa o mga luks tanun na katibaw kadat tanuk perwas sa ginawa tanuk sakyan nagat tanu sa mararan tanga ginawa ang kaya pagarit tanu amyaw na asirman sang kaya tubaran marugong namya dat tanu makan deray nun nakatiak yamasaan tanu niyan. Ikadua na makamamasasip ng kayalawan na pagariak na ang sudak lanari ekserman kad telo aminit taling mayran paganayron nagyang kutwa kapagarian ku Islam na ikadua aminit taling mayran na kapagariari si iku bangsa na ikatulog minit taling mayran na si iku kambabalaya kakagi paganayron amini pamalair kanwang kaya ang sudak nagyang kutwa watairan ariran asitata mindalano aapo ang kutu amyaw na akong Grisman si salaranaw kung mga miyanga una asi dato manalaong Mindanao pagkanagtanwanan aginan so kiyas sabapan sa kiyas kular o mga pagalitan wa mga Muslim mga Marano si isang kaya mga ingda Arab o kaya pakaklasiran si isang kaya ing Misr agug yung kaya Libya ginan iminitaling mo ng kaya mga bangsa tanusang kayam sudah sa kapaguluan nilo ng kutwa bubay niyo asin na ima Haji Nur Bukay. Why?
Abubay ang kutwa miyaw na asirman sang kaya ang suda. Asidatus salik bukay. Oh. Nasulil sukyat pero ako ron natigin ako ya. Nakinanglan na makasungtan sang kapaganayron na mga balayatan wanang ka kagisita tamin dilano na karmanian ang kutwa tengd ang kaiyang miyaw na asirman asibai almira. Oh. Amit tapi ang kutwa pakiwataan nami udi na mga aryang kaya kadaklan kami asitata mindalan. Mga pagarya, nasa kamo tumambuak katawan tanon naging kaya aspi abuging kaya tubaran marugong. Napian tunad ni pisuin tanon akuan. Isa-isa kisosorong tanon. Kagyang kaya Ustad Amrullah, managyang kaya aspiaklan, si isang kaya sir kami sa biniden. Nagugyang kaya tubaran marugong pagayawan, bayang, na isay-say ni sa apo katay ang kaya pumakinugang kaya serman sa diwan. Uway. Uway. Lunsod sa tiyan. Uway. Paganeron na asaram manutanan na miya pituari ekserman. Uway. Taayamanan na kanawag ka matatawran sang kayang gasogi. Kasala ko pong kupiro mga bangsang ka, maanagyan ka eto baranian, marugong pangewan, binidian, mademba, bayang, nakati kami, makatataling umay kami. Oh, nagusok ka daw. Agus kami siya doon siya na doon kami Napay. Marawi, yung magsupa sa Marawi. Nasuka daklan si isang kaya pagaremi ka, kataya manapya ka rayagang kaya pagariakan al-Sheikh Amrullah. Na benar yan manarikas mo asamat na yang norman yan na sukaula dan awak tau bay timbang sa gimba. Owa. Agin ka na asamat na wata na no ampaso. Agin kay ampaso naging ko to amsudon aliterin nagito sa ampaso. Naging mamuang kay aspian naging ko to literero nagito sa ampaso kagitos talo magarir si isang kaya binidayan. Ama ana so ampaso susayawa supundeg. Oh. Nadi ka pagkawang kamaunay ka. Kaya malong ka kuang kakatawan namin manarikas. Sugumisas sa Marawi na ay piyang aruman yan na subabayaw amila ding sultan na makapendeg sa unayan. Oh, ay mo. Pag-isya na kada kung bubaga penguan sa kuang peniur ka tenggor ka. Oh. Ay amanan yan na din kaya Marawi na pero kami ay gimbang kami. Kakaji muri atau kami wampaso. Na muri atau kami someka kagisu impa wata wasamat apo kaula dan abay wata bay tisimbang sa gimbang na piangar mo somay awat wata waryong nanagin asuno aryong na wata di natun na imsabuti. Na ay mga wata yan naging kaya ganti asawian abugi ang kaya gubang sa pindulunan awan ni sabakulo. Nasuawan ni nasakan. Nasugante anak, yan kaya kadaklan sang kaya am sudah. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Menduga ko topik. Kami na. Ha? Wah. Asara manutan untuk yang bunga dari mga pagaria. Nenuwa. Ubad na pagkinaglan kan sa bagano pumaganan sang kaya kiguguris us bangsa sang kaya no nakaraya ko niyo na di ko niyo kuliah na pangilian no so account kan kam sa pre-quiz no kada kan ipimbagay ka ame ka tito ka pagana di way kay iman to man amya sosial kana wa pagkinaglan ni sumuan negara isip pagaringa sang utawalay niyan nang bubanugang gaso account pagaringan namato nagan adin kana na ginawa pagari ko na pagani na kerka na ino kuno kisunggal ta na narere Sheikh Amrullah na si isa Malaysia sabot niya ini ada ko niyan ana di teru na katerwa Malaysia di disebutin oh
tiganan to na ini kaya kanabay ni Mrano. Kaya wala ini siya, tiganan ang tawa ka rin, ang nakana siya, tiginataga ko Malaysia, Cebu. Natiganan ino kung kagaton. Natiganan niya ka na kaya sumiyagad ka na kaya account ka na kuwan. Kaya po ba yan ko ang mabaloy ka prenakan. Natigin na andi ka kuwan, natigin na sa Mindanao. Siya ko sa Danau Desa. Natigin na mga bangsa ko sa kanwaki. At tigin, nakataga ko mong Aranaw. Giyo to sa mga kuwan tanong. Bismillahirrahmanirrahim. Mga pagariami, mga bangsami nagyang kaiya sabab at kaya di mong tanong sa kararantang nga ginawa ang kaya pagaritan sa kiyan dut sa rahmatullah ang kutuwalok sa tanong tunay ay na yan huwag pakasurgan wallah kaysa kuis nini kiawa patian along ang panais nini na upamakaka kisay bayrat ta ang kaya Ramadan na gibukan dung ko yan na miyalang kaun yan huwag na kapag kaya masusunod sang kutwa masa kakagim niya tanggal sa ginawa niyan akirot sang kaya Ramadan Abu Barakat okay naswallahu ta'ala na ayakat pero yan ba'da bismillahirrahmanirrahim wama tadri nafsum bi'ay wama tadri nafsum mada taksibu gada wama tadri nafsum bi'ay ardin tamut didang katawan o ginawaan tunay mapungkululan yang kukakapita iron ay siyabot san mga pagarya na di tanu kagarantian o kisampay tanu mapita why di na ni siyabot ro kagi iman to na upama na pipikir na pagarya na mapipia ginawang ka mapagralawas ka na ayaw mo na kagarantian ka at isampay ka makita. Balik ka dagalan. Amin yakin bibitera iku mga layok yan. Nakagimapita na amin itawag ko na tigin na barkap tunga sa angkuta layok ka. Kaming dun sa limuan na. Dinan isabab at kinanglan si iku mga urip na wallah ang mga datu, mga bayi at tumatarbang suparateran si kukadnan na kapredi para duwaniran aginawairan. So Allah Ta'ala na ilaman ng kutwa kateruyan. Ba'da bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mga inengkanan ukad ng tanwa Rabbul Alamin si ku mga tao at tumatarbang supuswenan si ikukad na nilang kudiiranon di ikapanunuatan na ayama ano to na Jesus siranot to apyanin benar yan suwallahu ta'ala gupyanin benar yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pananggilakan o di nakalak ni suwallahu ta'ala sa tarutok akalak wala tamutunna illa wa antum muslimun na bakkan mapantag akapatay adikan mamuslim si anan inadris wallah si ikum ya marateya uy pag kinanglanaan na mga tao ang mga muslim ang mga tao at pipikir niya na patikuti paparate ugay na amay kailen si ikum panginilayan ukad ng tanwa Rabbul Alamin na maadas kaniyang kukabubaliw niyan ang Muslim inutuari mga pagarya nakagir mitataluga apuso yan kung urarig sa isang kaya dunia na inindiray nun yan suki pagpantag niyang kukad ng tanwa Rabbul Alamin dinan isabab asukan ng tanwa Rabbul Alamin sabab tunay halo di niyan dito kinang kaya usisa sabab sa swallahu ta'ala natantuwa malaigagaw si iku mga urip niyan na pirma mintid na di iniyan di panananuan suki paparatya si isang kanan agit tabian kakalu-kalu o
upang makambalingan siran si ikukad na niran buwan. Ginan ay sabab aswallahu ta'ala na isa panakatiruyan yang kutakiat tiruan ninus. Ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hai susiran waktu amya marate. Lihat di mo? Kaya mana tialuan wallah na sumya marate ya. Kena ubayan yang tiruan arangkum. Ya ayyuhan nas. Kasi ayaw di firmaminti din yan di pananaluan. Na sumangat tao akibat para tiya sir kanian buhay. Jesus sira nagtuam ya marateya. Wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Napamagitungaw manis sa aginawa niyan. O anto na imini pamakupakutian agalbukyan ang mga pipya si ikuna ang penudan yang pen kapakat taling wasangkanan alungan akiyama. Pagariya malungka pun rekisa aginawang ka. Malungka pun rekisa ang kanan ama papadan merkasan alinang aparateya. O ino mga day o pamakamat takaw ka. Amak kau marka ang kaya datar ang kaya sabab. Akya di mong tanong ino mga day kapreri para duwan ka aginawang ka si iko kapumbalingan ka si iko kadnan ka Rabbul Alamin. So Luqman na ayay ni wasiat yang kuwatayan nagyang kutwakiat teruan yan saya bunayya la tuakhiril taubatan innal mauta ya'ti bagtatun. Hai karitangku nading kadi tetali ka suka pembalingan ka kukadnan ka kabutubat ka innal mauta ya'ti bagta na mata-mata na tiyen aso kapatay napakataling uma sapan kau. Pagariya ay pandepat ka umakat taling umar ka so kapatay. Paano wasan pagig sa mina ginawang ka? Kaaya matausan na ska ugya busukad ng tanong. Uway. Nakati apakat taling maang kaya ulan-ulan aramadan. As insyaallah namiya guntong tanong pa. Kagimini sampai tanong si isang kaya ulan-ulan aramadan. Kalagi daw kutwa ki aluyaw na ang kaya guru tanong. Agwani na mangimpedat tanong sirang kokya. Pamuas sa tanong sang kaya may pos. Ramadan na iman to na ditano sirang kedingilan kami yang unak udah sirang si kulimu Allah na isad na yaun tong uurip no Allah amis sampai si isang kai Ramadan agyang kay Ramadan na ayakat teruan nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mangkama Ramadan na imanan wa ihtisaban gufira lahum ma taqaddama min zambi. Allahu akbar. Sa tao ay pamamayan digin ang kaya Ramadan. Pamamayan digin sa mga sambayang sang kaya Ramadan. Pamamayan digin sa katamat sa Quran. Pamamayan digin sa salatut tahajjud, salatut tarawih. Nasampur na si iko pa mga paligot ama na so lima waktu. Why? Sa ayak ipatindig niyan sang kanan akapamuasa o di na kinitindig niyan sang kutwa tarawih. Kinitindig niyan sang kutwa kapembutian sa Quran. Kinitindig niyan ko salatut tahajud na pantag sa paratian yan. Suwaswati ang kukad ng tanwa Rabbul Alamin. Waktisaban na ungayayan odi na ungayayan sa kaparulian yan si balas kukad ng tanwa Rabbul Alamin na ayat pihak Koreanon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na gufira lahu ma taqaddama min zambihi na iprilaun wallahu ta'ala sumyang galbakyan ang mga karibatan si ikumay pusarabun. Isa na naapuno sari serman. Ikadupan na pitero yan. Nagyang gutatigi naman sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Datad mo to sa maana. Ay maana niyan nasa tao apamuasaan yan ang kaya ulan-ulan Ramadan sa pantag sa unot-unot yan para tenen si ikukad ng tanwa Rabbul Alamin
alamin wahtisaban sa ungayayan sa maparulinian sumabalas wala na iprilaun wala sumian dusa niyang kumiyang iposaragun ayamanan niyang pagariya na upamakkaaya ka pamuasang ka na suasuat ka wala agu arap para pagkasaka ko ang kasangkot tuami ang aloy abalas na iprilar ko wala buhay kenawaya ka pamuasang ka nakagian mataro ba di puasa ka o di na ipususuatan ka o nasusiringan ka pinambayang ka sa masjid o di nataroy ka ang takabis sa pitra buhay siya pagkatuon sanggay mga intin sarana wari say ha why ay lang kaagiyong kutuwa di kailay sa masjid udi na dipsimbayang na andi ni kapakaw mga kaya Ramadan na ayama na niyan na minilit mamusa tampi why nam mindita kapakisis sinunian agurmat niyan ang kayaulan-ulan Abu Barakatan ka ay mapipikir yan na swaswat yan sangkot to mga siringan yan na swaswat yan kung mga bulayo ka yan kakayaan ang mapipikiran paganiro nagyan ko to may aluyakan o bakay din sa pitra o tingin o dita may lep penambayang ta na batari makaka kay din sa pitra ari sermano uwa yun na ay maanan yan naugiti mapniato tao aswaswat yan si iku lagi diyan akad na ay pipikiran yan na ayat kukuan yan sangkot tuwa puasa na katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay po miyakuan yan ay maana na pagkataling umasak kiyama ay pipikir niyan naglim niyan sa mga balas o puasa niyan mga sambayang yan ugay na ayabu amiyakuan yan ro abali nagyong kutwa kiyaw ngusiro na agugiyong kutwa kiyaw wawiron ando to sabot mga pagariya na kanya suniat ka na kena ubat tulabos ayaw din ka isu-isuatan na sukan ng tanwarabul alamin boy na upman umamuasa ka anta ka panambayangan ka sa mga salatut tarawih mga tahajud di ka dito sa Quran nas pantag sa suat ka wala sa arap-arap ka samat maparuling ka ang kutwa mga balas ay inanayor ka ukad ng tanwarapul alamin na isa na miyakas sigurado ka pagarya sar minirilar ka ukadnan ka arabul alamin sumiyang gelebek ka mga karibatan kumiyang nga ipos aragon sa miyakas sa ibarat ka sa bupan inimbota adam yan dusan yan Allahu Akbar isanan apa mamagayan ang kaya Ramadan at ibibidayan si ikut sa pulo agoy sa ulan-ulan why dinan ketuon si iku mga pedaulan-ulan kagyang kaya Ramadan nagyang kutwa kabasa ang kaya gurutan mo apa na panay o pamakakisay barat ta sa basa bago na buno sa ini so kigagalabag sa gobyerno ay ginamiyan na kebunusan siran na tanto din masosunod na mabububaya why nagyi ang kaya Ramadan na bunus sa pamagayan ukad ng tanwarabul alamin sa lagid ang kutwa kaya ano yung ang kaya gurutano kullu amali ibnu adam lahu illa bisawm fa innahu li wa ana ajsiyabi ay maana niyan nasukalang ulangon o galabak ko adam na parakiran ito ay maana na parakiran ito inun tabu tibu Allah siya sa hadisul qudsi ay maana niyan nasupuasa na pararak natigin wa ana ajsiyabi nasakn din natigin imbagayron sa balas mga bubayakan mga pagariyakan yang kaya balas yang kaya Ramadan sa kiano yung ukad ng tanu sa miyukit o kaya panutulon o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suwing bagay niyan abalas na ayabu matawrong na swalla nagudip nanan pakaukit si ikutimbangan sa alungan akiyama why kahit sa amya bati akan na upamak kay batu si ikutimbangan na digagaga o timbangan ay mana na digagkanaw timbangan sa alungan akiyama katalwa aman ayad na ang bagay ron sa balas
nasukad ng tanwarapul alamin di pagkaukit si ikot timbangan sa anungan akyama na paganayron nagyang kaayasaw kapusa. Ikadua na asabr yung kutwa kasubat. Na ikatlo na alafu yung kutwa kamaaping ka sang kutwa pagaring ka amya ka silar ka na upama ka pangurawing ka ang maapin ka ang kutwa miyang gilbakyan ay inikirata ginawang ka ori nakiya pali anun apuso ka na miyatang pagariya amya kuwang ka ang kutwa balas ayan ang balas kaon nasukad ng tanwarapul alamin sa din amat taurong kukalayan kaayabu amat taurong naswaba. Sabab san nagyang kaiya kapatay na dapulagin siya kinanglan nakapreparaduan o bitang gisaan ang ginawa niyan si ko kapumbalingan niyan si ko kanan tanwarapul alamin inutuan ay palkikatir wala na kullu nafsin daikatun mo wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kalangulangan natin wala o kiyapan suran sa niyawa. Langulangan at kiyapan suran sa niyawa at na niyawa niyan napakataam sa kapatay. Ay pimpusan nero ay nusarya nakapakataam. Wa innama tuwaffawna ujurakum mata-mataan at tunayin rekano sumanga balas si isalungan akyama husay ngalinunganin amyang gilbakiyo o pamapagariya ka amyang gilbak ka na mapiya si isang kaya dunia kadakam makakalsi ko urarig ko dunia na ipipikirang kapagariya na kumang ka din subalas si isalungan akyama sa lagid mambuanan ugalbak amarata na ayam ana na kumang ka din mamusubalas si isalungan akyama na opon dat ka makatubat dat kambalingan si ikukanan ka arabul alamin kasi kami patabatay kukatatembang ka sang kayawrarig ko dunia na ayam ana na miyatangkad asakal awrit nawala na pakambuuman na pakasindi si isalungan akyama na sukasindit sa alungan akyama na ayam ana niyan na da ka pamuli mida sukasindit sa dunia pasukasindit sa dunia na kapakai amaka pamuli ka pagariya o pamakasika na da ka imasada maganat na minisindit ka na kapakai ad na sans ka akuan ay manana imasad ka ang uta dengan mapasad na ay marag kasindit mga pagariya na si isalungan akyama kakagi da kasindit ro kayaw mul hisab gawiya ka pamagitong gawiya timbangan sa mga amal tanong nasadnat kaya tigiran sa miyang gilbag ka na yung kadin kalabuan yun isa faman zuhziha nasa tao ang makalidas sang kutwa naraka ay maana nam sabas sang kutwa galbagyan ang mga pipiya wa udkhilal jannah napakasulid at igwala si ko surga sasaben-sabenar as kanian namya bunto wa mal hayatud dunya nagi pagimulungan tanong agyang kay ako yung sang kaya dunia na matagtanon mga bubayakan mga pagariyakan sumasagad wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur yang kaya kau yang sang kaya dunia na matagay katembangan agu pelilimpang ayam makna niyan na yang kaya dunia na pelimpang niyan sa mga manusia pelimpang niyan sa mga manusia na sa din sa malimpang ang kaya dunia ka ayap pangunutan yan ng kutwa nafsu hawa inna nafsa la ammaratun bisu mata-mataan asu nafsu hawa na ayap si ikan yang putih duduk udi na ayap putih sugu yan deka naging kutwa mga rarata ayas siabot san mga pagarya na upang kagyang kaya nafsu hawa amat tataguruk tano napakapangundayan tano si
rarid sang kaya dunia na langun agkailay niyan ng gubba niyan. Huwag. Lagi kumukit sa halal anta kaharam na langun niyan ng gubayaan. Huwag. Nasukman so tao. Abiyaluy niyan aginawa niyan amiyaki pesgawa. Si ikon nafsu hawa yan. Kada niyang kalipati. Suki pagpantag niyang kukanan. Oh, taras. Yinan isabab. Adi itano di pamagitong na ang mga ginawatan. Why? Ay sabab akya di mong tanaw nagyang kaya wapatang kaya ina ang kaya lokstan. Why? Nakinanglan mga pagriya. Asurumaraut sa mga loksyan. Namiya patutun ang kutwa ki pangampadi niyan nakapipi niyan. Why? Miya guntong sutaw. Adem panamam uyag-uyag aluksian. Why? Pagariya pamakuting kanan. Sukap sirbiswing ka kung bala aluks ka. Why? So Allah Ta'ala na ayakat teruyan. Why? Ayakatir wallahu ta'ala naging kutatingin ba'da bismillahirrahmanirrahim wa kada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Aya mana ini? Ko basa tanun na ini paliugat terkah ya Muhammad ada apa nunu atanan niyo da asimba niyo ay nun tabus wallahu ta'ala na gusto ka piya ini kung balalok siyo sa sampurna aka piya why imma yabluganna indakal kibar na amay kami sampay sa kiyamasaan ka. So kiyalokis ang kutway sa saduto. Ahadahuma. Aw kilahuma. O di na kiyamasaan ka kiyalokis ang kutwa doon katawa mga loks ka. Na fala takul na baniw kiran teru adua. Baniw teru sang kutwa doon mga loksyo. Ang kutwa pagkarimurungkan. Ay maana niyan. Nagyang kutwa din kaun di ka teru asam. Maririmurong ka na makasasaginda sa mabubuhay ka. O di na di ka masusuat sang kuto at pagkailan ka sang kuto ang mga luks ka amyalukos kakagimimbaloy siran awata. Wow. Falatan harhuma na gubanyo siran di ipraras nga. Allahu Akbar. Had na po ito na mga wata ay girami alukos sa mga luksiran na dinandi pelabulubudin adiran di ka praras nga dinandi pelabulubudin aka pumakalairan sa kateru subhanallah pagariakan bubayakan eleni man ang kutwa kateru Allah gengge kumbetian tan what ini paligatian si ku Muhammad si erkatan ada apa suatan tanway ng tabus wallah why? Na ay ini tundugin nung nasopa pipi itan kumbula alukus. Yun ang ini tundugin sa ginawa niyan. Ayamanan niyan na kinalan si kumawata. Aka pipi aniran sumbula aluksiran. Labarun. Mga pagariyami, mga babayami. Ayamanan niyan nararautan niyan pensumbula alukus yan. Why? Falatan harhuma na banyusiran di ipraras nga. Wakul lahuma kaulan karima nat teru aniuk kiran sumay nanik may maninay akat teru kapag adat. Oh, ginan isabab kagimadakal apa kesimatanu apa ganayron na ad na mga luksyan napiapas yan sa ginawa niyan so ipangampadi niyan why dinian di pelabulubudin adin yang diikap pesunga kumbala ado kesian
Ini ang pagadatan. Makambalas siya sa katero na mapuro ilagwa di sudoksyan. Pagariya, paninta pola ada abad rektanusan makasisipat. Kasuki pupantagin tanong ko mga nukstan, nasan isabab sukas kasurgaan tanong. Anak ya tu usang ko tutul si iku masaw Rasulullah asya akan pusa ang kaya may tua pangwayat. Si iku masaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na apad ko mga sahaban yan na miriot amisirakatal maut. Ay makna niyan na betay. Napapakasabutan ang mga pagarinian. Agyang kutwa sa katawa mama na barasang bayang. Kasi yan ang umasaw Rasulullah. Uway. Lalu na paliwat si ko agaman na dinending gulaulan. Na si isang kutwa kiara ut. O kapatay niyan. Akapagawin niyan si isang kaya dunia. Na ayaw na napakasabot ng kutwa mga pagarinian na diniyan na mapatero. So la ilaha illallah. Uway. Namiyat tarasanday ang kutu adi kasira katal maut ang kutua sa katawa mama namiyat kasung mga sahaba ko Rasulullah hay Rasulullah na an asa kataw ko mga pagarimi iman to na di isira katal maut namiya bubasa dengan agumiya bubasa gawi na di kautas aniwanian na sekanian na barasimba ayam ananian na unutang kanian na sumiungon sa Rasulullah na inisi yang ku mga pamilya niyan anto na igal bakang kaiyada to mama natigiran aya Rasulullah aya bu agal bakyan nakapanambayan igira mi mas Ramadan na di mamuasa uwa natigin na wad na loksang kaya datu mama natigiran na ad amma bubalin sang kuto bayarin di ba akalasan napiyati sungan Rasulullah ang kutwa sa katawalo ko sa abay. Nasukyaw mo ng mga sahaba na tigil na hey bay naswata ka na di sirakatal maut napiyati sungan kong nabitan mo Muhammad sa sungkaro kon ka ay maana na din yan maptirso kalimatullah ilaha illallah nam miyak kaguro kang kutwa lokos napia mimito anang kuto mga sahaba sa miyatero irano napia kisuan Rasulullah na miyagrag-rag ang kuto lokos na sumiyong sang kuto walay ang kuto deto at isirakatal mo na kay magkaw natigo Rasulullah abagi loksyan natigiran na hey Rasulullah na uway natigiran tigo Rasulullah sang kuto bay hey bay ay na ang kaya deto na relaing ka at tigin si wata ka kat di niya mapteruso kalimatullah ilaha illallah na ayabud ang meso ang kutwalokos na miyakaw tantang gumuro na sukya pagkaguro yan na tigin na tipmano Rasulullah relaing ka kaan mautas ang kaya niyawa ang kaya wata ka na tigin na ya Rasulullah na di kundi na tigin kiraw o bakan relay ka tantunin na amyarat taon na aginawa ko. Natigo Rasulullah. Inubos ang tunay niyang kulula ang kayawataga. Natigin na ya Rasulullah. Nagyang kayawatagan na isakwat tiging kumanguda. Natantua ko niyan ang pagkababayan. Nagudiyang ko niyang katigran. Tatanor niyan. Sudi nirakan di kang gustoy. Naswat tigin so kaya pakapangaruman niyan. Na kialipat na ko niyan. Na pagkelepasan sa gawi at ipumentalan nirakan sa tama na tingin sa meda na sudi nirakan di kang gusto at tigin na miyarpiw tuliampan na gina na tigin kaya kira taon aginaw ko na miyak kagiraw sa Rasulullah aginan isabab adik ketas ang kaya napas ang kaya pagariniw natigiw Rasulullah arilaing ka kaan makambalingan ang kaewat akas ikum kadnantan natigin na ya Rasulullah natigin kera ubakan relay sabab sang kutu akyat kerata
ginawa ko nakagi kumatero ang kutwa baya sa kataw na tigo Rasulullah ang pangwakan sa mga itagun mga kayo naguni siya da pulugang kaantan matutong ang kay as pagarinyo katumupman ang mating belati Rasulullah matutong adisang kay ang masusuayan namiyan mo sa mga sahaba sa mga ganto mga alaw kayo nakagi kumipundo kagi kumipundo na tigo Rasulullah sa buatan niwang kaya pagarinyo nabatog ni isang kanan ay tinimoywa kayo nagunit tutuli kaan matutong na suginsok kay Leon ang kutwa sagat tawalukos at pisig-sigdan ang kutwa mga sahaba na miyakaw tantang gumarok sa tigin na ya Rasulullah napakalanat taniwa tigin nasukyan gun Rasulullah kakagil isaw to asya sa Rasulullah sa tikrin ang kutwa lukos namiyak kaun tantang gumuraw ang kutwa lukos sa papagkagira ya Rasulullah napakalanat taniwa sa dini tutuwa ang kayawatakan kaway na tigyan kami upako na pusuakan mikarataw na ginawa ko na doon panmadasuran unakan sa iman tuwa tigin na rin nila ang kuwang kayawatakan sa dan abatun rata ginawa sa asar amapya kapakan dudian si ikum yang adin nasudin sukiat teruan yan keteruan ang kutwa lokus sa rin nila niya ang kutwa watayan na piyak kaunut unabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kalimatus sahada na ayamaan niyan na miyat teruan su kalimatus sahada mga bubayabi mga pagarem margan sukipet tagan si ikum mga lokus suadun ang mga loksian na pamakot tinian adi dun di makapamang ni sarila why kaditan pakataruto si iku mga lukustano si iku kiyang bermitan na inirandatan laborong sumangay why kaswina na inikawgat tanuniran sa siyaw ulan na gumidam siranon sa tantua kalma na minimbaw at tanuniran man na miyukit siranon sa ketengan at tigiran kamya gudamiran sa tantua masakit why na miyadap man ro kamya ka Epos Rokman na pimberumitang kanan sa pagpakasusong kaniyang kutenday umiyak kaduragun pagariya na udun titian kadin na di kekumplituan sa turug ka anda ni kawraw ka na api ka tuturugon na miyak ka kasay na kaya pagnawang kaniyan sabab sang kutwaran niyan ka na anda man ay dingkon nanan ka pamimikiran na pagariyakan bubayakan kukipupantagan ka kulukus ka at kinanglan na sumanga lokstano na mabaloy siran upangat kaan na mga lokstano na mabaloy sumanga lokstano ang mapakilay tanong na ang kutwa gagaw tano na ranong tano na padadat tano kasuti ko mga lugos asi tano siran tingkung ako palad tano kapag kailay tano kiran ang kutwa kapag bubabay tano kiran na di mabaloy di tano mabaloy abat tano siran maprarasang kakagi o prarasang ang kapagariya na marat taginor ka umbalaloks ka na aya pipikiran ka na lagi din ang kutwa mi aloy tano at tutulan si sang kaiyakuan sa aya pagkawurian ng coronary amrullah nagyang kutwa pananaroon o mga lukos at pamakutan suwamal kapalapan kamarinaw kaba may kasilagan arum yung dan sulawas kada aparwarin ber kapumbalingan kumyangan din why kapag itong kupat tapas sari ayingid upimberangan ang mga ulid at tantuwa malibutang sa silamang kuskano sa pangning kukuwala agiyang kai minipagaitan na siyan dawan na wan na balas yan na ibalas sang kutwa lukstano gugyang kutwa ama ang kaya ko ang alangon tumindut sa limo Allah tarus kanu are alim sa idamin siya kasanggaya kuan plataforma why piya kay ngumakangaya kuan sa ayap pa kay pusang busi ari pagariya mga pagari ko nada uruga ko niyo pa indu etanwang kaya loks tanu amin dut salimu wallah naino kapiguman ini busi ko mga dua ari abosra Allahumma ighfir lana dzunubana ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lana dzunubana ya arhamar rahimin hei kadna nami ya masaling gagaw nakatiya madidimong kami ya magariri
mga urip na kaya Allah ay inito nami susuguan kami yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makna at ta'ziya itmuntala nami si ikulangan o pagarami miyapantag udi na adin amagdamian amasakit hekad na nami amasaling gagaw na panginamir kaya Allah arilaing ka ang kutwal luks ang kaiya pagarami asidatu amanu yutun ng kutwa dua katawalo kasi ang kalangon mindud sa limo ko kaya Allah baluyang kasukuburiran ya Allah apad kubalintad si ikus surga lima naging kasukuburiran ya Allah sambiing kaya Allah sumadar pairan sadar pa mga pipiya napakambak ng kasiran o di napakasuldang kasiran si iku jannatul firdaus ya Allah napamakasabarang ka sa mga watayan mga pamilya niyan sa mabaluisiran ang mga wata ang mga salih mga babayron na mga babay ang mga salihat ayad iran di manggelebek na palay din kamapian ay kasusuat kaya Allah kaan nun mapad subalasian yung kutwalok siran adwa kataw at tiwalaya amindus salimu kaya Allah ya Allah natarima ang kasumanga pangniyamir kaya Allah ya Allah na pangninamir ka agyang kaya kapagat talingumar kami ang kaiyawlanulan ka abu barakatan na pamakabegrang kasulawas sami ya Allah na awat ta kaming ka mga paniyakit ka ya Allah ka anami minggulalan suping barangan ang mga simba ama di dalam si isang kai ulanunan ka Ramadan ya Allah na pangninamir ka ya Allah au bumiyak karani suwajilami na pakipusnakar kami busa ingkar kami ang kaya tarutok Ramadan ya Allah kaang kami mabaloy apakam kami ka sa masusuat kami kaya masusuat ka kami ya Allah na pangininamir ka sa mga pagariami di tumat tarbang sa mga puswiran sir kaya Allah na sabab panakadin sang kaya pagat talima ang kaya Ramadan aulan abu barakatun sa lakain ka sa mga puswiran ya Allah napakambak ng kakupusiran suli ng aparate ya Allah pakalidas ang kasirang kumapad ang mga akida at makasisilay ya Allah napakambak ng karkami suka pagpagarya ya Allah pakailutang karkami sudiyami di ka pagpagarya sang gulanan si ko kapagpagarya ko Islam nakapagpagarya ko bangsa ya Allah katatarima nami ya Allah mataan as kami mga urip ka abang samaranaw na ayabu-apu na nami nasasatiman apo sa ya Allah nagiyanan ikakupita nami mga urip ka abang samaranaw di kaparo ko mga ginawami igiraan nami pantag lagi da ang kaiya kararantang ubami di pakibental supagaremi sa lagi da ang kai akyat timutimo ami alangwan apagari bangsa luks ang kai asidato amanu agugi ang kaya pakiwataan niyan asidato mubarak agusumo ogyang gutwa bubay niyan asi Almira akaruma ang kutwa pakiwataan nami si asitata Mindalan Uway ya Allah nagusulangan ang mga lulutian ya Allah nagyang kaya kadidi mo kami ya Allah na di mo kaming kasalagit o kaya di mo kami si sa di mo kaming kakujannatul firdaus ya Allah na liwanagin ka sa mga puso ami ya Allah natarimaan kaya Allah ang kaya pangniyamir kaya Allah kada pagapas sa nami naguda pemangnian nami sa tabang ay nun tabus kaakad na nami adiyong ulangan mga kadan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin.